Another day, another repair. Meron tayong laptop dito na i-upgrade ng RAM dahil si client ay nababagala na, kaya napili niyang magtiwala sa atin at i-upgrade natin siya, gawin natin siyang 16GB. At sa part na to, nilinis natin ng minimal yung kanyang fan para maging mas maganda yung temperature.